balitang regional muna po tayo. Transport Cooperatives sa Region 1 nagsagawa ng Peace Rally. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nagtipon-tipon ang 22 transport cooperatives sa Region 1 para magsagawa ng Peace Rally ukol sa PUV Modernization Program ng Department of Transportation. Sa naging aktibidad, nagsilbing tagapamagitan si Cooperative Development Authority, Public Utility Cluster and Region 1 President Jesse Quiroz upang maisatinig ang mga kinakaharap na pagsubok sa operasyon ng mga modernized jeepneys mula sa 4 na lalawigan ng rehiyon. Without the transport sector, we could not move logistics and people within our nation. Hinihiling din namin sa ating mahal na bagong DOTR Secretary, Vince Dizon, we humbly request your full implementation and support of the Public Transport Modernization Program without any delay. Yan ang tinig ni President Jesse Quiroz. Ilan sa mga tinalakay ang estado ng Land Public Transport Route Plan ng bawat kooperatiba at kakulangan sa subsidiya mula sa gobyerno. Sa kabila nito, iginiit ng bawat grupo ang buong suporta sa PUV Modernization Program, ngunit umaapila na mapakinggan ang kanilang hinaing. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.